Kapitolyo pa lamang ng Pangasinan, ramdam na ang diwa ng Pasko. Mula sa makukulay at nagliliwanag ng mga palamuti hanggang sa iba't ibang mga selebrasyon para sa mga bata. Walang tigil ding nagkakaroon ng mga pagtatanghal, kabilang na ang inihanda ng legislative sector kung saan kabataan ang naging bida. Makikita rin ang mga naglalakihang candy, donuts, lollipops at candy canes na nagsilbing tampok sa programa. Mas lalong namangha ang mga manonood nang magpakita at sumayaw si Bumblebee, ang isa sa mga kilalang karakter mula sa pelikulang Transformers. Ang mga bata, hindi maitago ang tuwa at paghanga sa makulay na pagtatanghal. Mas naging espesyal pa ang naging programa nang magbigay sila ng mga maliliit na regalo sa kanilang mga magulang bilang tanda ng kanilang pagmamahal at pasasalamat. Ang Galikin the Capital Show ay bahagi ng mga aktibidad na isinagawa ng Kapitolyo bilang bahagi ng selebrasyon ng Pasko sa Pangasinan. Layo nitong magbigay pugay sa mga pamilya at ipadama ang pagmamahal at pasasalamat ng pamahalaang panlalawigan na pinamumunuan ni Governor Ramon V. Gico III sa pamamagitan ng isang makulay at masayang programa. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.